patay siya, no? So tingnan natin ba't nagkakaganon. So ngayon titingnan lang natin kung anong problema ng carb niya, no? Kasi erratic siya. Ayan. Mababa, taas. Ayan, tapos biglang mamamatay pag binomba mo siya. So ayan, medyo delay. Yan, may time na delay, no? Yan, mamatay na siya. Ayun, patay siya, no? So tingnan natin ba't nagkakaganon. Siguro synchro lang yan. Tapos testing natin. May R6 natin, no? So ito, nakalas natin yung carb, no? Yan. Sariwa, no? So titingnan na natin kung bakit siya nag-overflow. Tapos i-synchro natin ng maayos. So lilinisan natin kasi baka may dumi. So yan. So yan, malaki yung awang ng number 1 carb. So ito yung may idle. So yan, makikita natin. So, ayan o, yung siwang niya. Ayan o. So makikita niyo yung siwang niya. Unlike kay number 2, 3 sarado yun. Yan, konting-konti lang. Si number 4, yan, compare kay number 1, yan, malaki talaga. Ito na yung carb ni R6. Yan, so nag-overflow siya. Check natin, baka madumi lang, yan. So yan, yun, meron nga. Yan. So yan, may mga nakatining siya sa loob na malamang kaya nag-overflow. Yan, kasi madumi siya, no? So yan, meron din. Yan. Yan, oh. So dapat may filter talaga, mahalaga yung filter sa fuel line, Yan. Ito. So yan, nakapasok siya siguro kaya siya nag-overflow, bumara dito. Ayan. Sa paligid niyan. Kaya yun, hindi na sumasara yung float valve ng maayos. Ayan, nag-overflow siya. Kasi mukha namang sariwa yung carb, So ito, medyo malinis. Yan. Okay, so yun, linisin natin.
Yan, na-rebuild na natin yung carb. Silip na natin. Tapos yung starter niya, motor, converted na pala, no? Gumagalaw pa. Kaya medyo mahirap siya rumidondo. Tapos may mga open wires kagaya nito. Yan. Yan, magulo yung wire, no? Yan, maluwag yung starter natin, no? Yan, maluwag. Tapos parang converted na siya. Yan yung coil niya, no? Papalitan natin kasi tatalo ng kuryente dyan. Dahil nag-hard start siya, tapos may time na namamatay, bigla na lang mabagsak. Yan, check natin yung compression. Yan. Compression number 1 cylinder. Yan, 50, no? Compression number 2 naman tayo. Yan, so mataas sa 50. Okay, cylinder number 3. Yan, 75. So mataas-taas pa siya, unlike sa 1 and 2. Oh, yan, last cylinder number 4. So yan, mataas din, 75. So 1 and 2 medyo mababa. So yan, chine-check na natin yung clearance niya, no? Yan, tappets. So yan, sofa number 1. Ganda yung clearance. Pati sa kabila. Yan, pasok siya. Pati sa intake, ginamit ko ay sais. Yan. Okay, so suot siya. Yan. So number 2 naman. Oh, yan, okay ang clearance. Okay din. Number 3 naman. Yan, so may clearance din, maganda. Number 4 naman. Ayan, so maganda rin yung clearance niya. Kakauwi ko lang, kaka-road test lang. So, may tama yung temperature niya ay 89. So medyo bumagsak na, lumamig na, no? Tingnan natin kung aandar.